Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today kasama ko yung friend ko na si Rebecca Justin. Magay ka naman, Becca. Hello! Hi everyone! So, hayaan ko na siya yung mag-intro para dito. So, pasok, Becca. So, hello! Yun na nga, sinabi na ni Junar na I'm his friend. So, my name is Rebecca. And share ko lang yung about sa akin. I'm a seafarer, okay? So, I'm a seafarer by profession, okay? And the reason why I'm sharing this with you guys is aside from being a seafarer, meron pa akong ibang passion which is beauty and makeup. Hindi ko yata alam yun. Joke lang. Okay, so guys, gusto ko lang malaman nyo kung paano kami nag-meet ni Junar. So Junar is my brother's best friend, classmate. Oh, classmate ng college, best man so, sa wedding. Yan. So, share ko lang konting stories lang. I met Junar way back 2000. Hindi ko nun maalala. Ikaw, alahanin mo yun. Oh my God, kailan ba nag-college si Kuya? 2000 ano kami nun eh. 2003 hanggang 2006 ang college years namin nun. Okay, yun. So, within that year, so I met Junar. By that time, I was so tiny. Ganyan lang ako. Maliit pa lang. Tama. Ay, mas matangkad ka na yata sa kanya. I was just a baby. Siguro mga early teenage years ko yun. So, na-met ko si Junar. Yeah. The last time that I saw him was 2012. Mm. Before I went abroad. So, share ko lang din, no? Sige. As a seafarer, I was abroad for the last 8 years. Ba't ka nga ba bumalik dito? Ba't ka nga ba na dito? Wala lang. Sige, tuloy lang. So, you know, dahil sa pandemic, di ba? Kaya, ano. So guys, ano na tayo? Go na tayo sa conversation basics. Tulad ng sinasabi ko lagi, tanan, meron na akong kodigo. So, parang hindi na tayo magpaligoy-ligoy sa mga topics. So, ano, ready na kayo? Let's begin, okay? Disclaimer lang guys, okay, so I'm not a professional on, I'm a professional seaman, pero pagdating sa beauty tips, pagdating sa makeup, I'm going to share everything with you based on my own experience since I started doing makeup or since I started using makeup. Ito lang yung gusto kong share sa inyo, yung mga experience ko, yung mga natutunan ko. I'm a self-taught pagdating sa makeup. Wow. But I'm also, of course, following those people on social media na, you know, pro pagdating sa mga ganitong bagay. Okay. Yeah, so, yung ibang tanong dito, actually, nag-PM ako dun sa ibang mga friends ko, mga kaibigan kong babae. So, kung may mga tanong sila about ganito nga, mga beauty, kasi wala naman akong alam. Joke lang. So, ito yung ibang tanong. So, simulan na natin. Shall we? Start na natin. Basta kaya kong sagutin. Wag lang math. Kaya mo yan. Ayoko din ng math. So, yung mga skin types, sabi nila, oily, dry, combination, ano ba yung mga yun? Diyan talaga nagsisimula lahat. Okay. Before you start any product, meron kasi akong sinasabi na, first is skincare, makeup second. Kasi syempre, yung skincare, importante yan, with or without makeup, magsashine yung outer appearance or physical appearance, no? So, yung mga, before ka mag-come up sa mga products na pwede mong gamitin, okay. Mahalaga na malaman nyo guys kung anong types ng skin meron ka. So by that, dun mo lang masasabi kung ano ba yung product na pwedeng mag-work sa iyo if you are oily skin. For men, you have a different kind of skincare. Kasi okay. Di ba meron na pang babae, meron pang lalaki. Hindi naman lahat nag-work sa iyo. For this content, no? More on, ano eh, we're talking about female here. So, saka na muna siguro ako. You talk to your, tulungan natin yung mga women dito ngayon. Dadating tayo dyan kasi di ba marami naman sa market ngayon. Ang market is for everybody. So, merong pang lalaki, merong pang babae. But since andito na nga ako, I will be discussing more on female. Baka interesado kayo. Ganon. Okay. Since na-mention mo na about yung skincare, so ano yung magandang skincare routine na magandang yada? First is knowing your skin type, no? Katulad niyan, if you are oily, ako kasi ano ako eh, combination skin. So when you say combination, you tend to be oily sometimes, but sometimes dry. Minsan naman yung T-zone lang. So ito yung T-zone na sinasabi. So from your forehead, itong nose, dito, at saka dito banda. Yung side ng nose natin, It tends to be oily kasi dito mas mag-open yung pores. That is my skin type. Nobody knows your skin better than you. So, paano nga? So, sa dami ng mga lumalabas na skincare sa market, hindi mo na ngayon alam kung anong bibilhin mo, di ba? So, if you are oily, guys, avoid those products na oil-based. Kasi it tends to give more oil on your face. Lalo na dito sa Pilipinas, di ba, napakainit. Ano, katulad ngayon, mainit. So, kapag alam mo naman, once na you started to sweat, yung mukha mo din nag-start na maging oily. So, doon na mas madalas na kumakapit yung mga germs, especially kung nasa labas ka, kapag ka-oily yung face mo, it tends to be like a lot of moisture kasi nga yung oil skin. Now, kapag naman dry ang face mo, later on, no, i-discuss ko to kung ano yung mga makeup also. Kapag dry ang face mo, you don't want to look like matte all day long. Kasi nga dry ka nga, you know, makikita mo sa skin mo yung mga patches na alam mo, medyo technical na nadidinig ko mga definition. Buti lang na-guess kita. Kasi kung hindi, wala ako talagang masasabi sa mga topics na yan. So, continue na natin to. Okay. So ako, dati gumamit na ako ng astringent nang high school ako. Tayo, hindi ko alam kung tama yung paggamit ko. Pero saan ba talaga ang astringent? If you still remember, guys, siguro ako kasi bata pa ako nung nabutan ko yung astringent na yan. School days ako nun eh. Before, wala pa yung mga skincare na yan na may cleanser, may toner, may kung ano-ano pa, may cream. Siguro mga 5 layer mong ipapahid yan sa mukha mo, no? Bago mo ma-achieve yung glow na hinahanap mo. Before, ang gamit lang ay astringent. So, let's say for example, yung Eskinol. Eskinol, Maxipil. Yun yata yan. Natin yan. Bakit dami na po yan? Okay, tuloy lang natin. Illustration lang to. This is for illustration purposes. So, as far as I remember, yun yung mga ginagamit noon, no? Which tend to burn your skin. Kasi ano yun eh, meron yung alcohol content. Kaya maraming product ngayon, may mga alcohol-free na, may micellar water, na pagka nilagay mo sa mukha mo, hindi siya mahapde. So, itong astringent noon, ang nagiging effect sa mukha mo is the more na pinapahid mo siya, okay, you can achieve that kind of maybe whiter skin. Okay. Pero ang kapalit nun, mag-start ka ng magpula-pula sa mukha. And then... Napatamaan na ba ako? Hindi na. Okay, tuloy lang. Oh my God. And then may mga tao kasi talaga na normal yung pagkakapula sa mukha. May mga blemishes na sinasabi. Hindi, ito blemish na talaga. Natural glow. Hindi, joke lang. Tuloy lang. So, yung mga tao na gumagamit noon ng astringent, kasi ito lang yung available sa market, if I may remember, ha? Yeah, okay. Nagbabalat yung mukha. Diba? Which tends that... Your skin tends to be dry kapag ka nasobrahan ka sa astringent. So... dahil nag-evolve na, no? Marami na ngayon lumabas na cleanser na kung ano-ano pa, which is less harmful sa skin mo. Kasi yung skin natin sa mukha, manipis lang yan. Ewan ko na lang pag makapal yung mukha. May tanong ako ngayon, may naisip ako. Itong skin ko kasi, sabi nila white daw. May, pag white ba healthy na? May pagkakaiba ba yung healthy skin sa white skin? Of course, meron pagkakaiba yung... Can you discuss that? Kasi kala ng iba, siguro ako, tulad ko, ay white skin mo, di ba, ang dami ngayon nagpapaputi. So, pwede bang i-distinguish natin yung difference between white skin and healthy skin? Okay. So, guys, dahil sa sinabi niya na yon, mas maganda na i-elaborate ko muna kung... mas maganda na maintindihan nyo that whiter skin, or sorry, healthy skin is more than just a white skin. May mga kasi isipin nyo, hindi lang naman puti yung kulay ng tao sa mundo, di ba? Dito sa Pilipinas, we are like naturally kayumanggi, sinasabing color, no? Yeah. Which is, for me ha, kasi I was traveling abroad. I stayed 5 years in Middle East, in Caribbean, kung saan napakaitim talaga. Hindi, wala kaming, hindi to about racism sa color, we're just saying namin yung totoong talaga. I should say deeper skin tone, yan, sa Caribbean. I-correct mo yung term, lagot tayo sa mga, baka mabash tayo, i-correct mo yung term. So we have like fair skin, medium, which is our color, merong deeper skin tone. Sa Europe, mostly maputi, sobrang puti. British people, they are like white and then they are red. So, guys, mahalaga na hindi lang basta pagpapaputi yung inuuna natin. Okay? Mas maganda, maputi ka nga. Pero, tanong, yung mga Amerikano, sige. Healthy ba skin nila? Ba't nakatingin sa akin? Hindi ako Amerikano, hindi ako Chinese din. Filipino. So, diba? guys, hindi lang dapat tayo nagpo-focus sa pagpapaputi. Dapat, yung skin, ang healthy skin is not a white skin. Mm. Ang healthy skin, yung na-feel sa sarili mo na confident ka, you have that kind of inner glow, no, na sinasabi. Pang girly thing yan, hindi ko yung inner glow yung, na yan. Okay, when it comes to girly thing, mas masasabi natin yung kahit wala kang makeup, confident ka mag-ano. Ah, okay. Kasi you glow from within, you take care of your skin, nag-apply ka ng mga, you have this beauty regimen or skincare routine na pinafollow mo. So, yung pagiging whiter skin, parang part na lang yun nung process eh. Ng pag-aalaga mo sa skin. So ito yung mga basic skincare, no? Yes, basic skincare. Isa-suggest ko lang, ha? Sige, go ahead. Based on mismong ginagamit ko. I've tried so many products on my skin. Though hindi naman ganun ka-problematic yung skin ko. No, meron lang ako sana gustong i-avoid dito sa topic na to. So that mapakinggan nila at matutunan nila. Kasi I never had this kind of skin na maraming acne. Meron akong mga pimples, whitehead, but acne skin is a totally different situation. Kasi hindi lang nakaka-apekto yan sa physical na appearance ng tao, but on the inside, nawawala yung self-confidence mo. I met a lot of people na to be honest, like, true story ko yan. Naapektuhan ng confidence ko. Pero, hindi, nakwento ko yan dati ko sa vlog ko, sa una kong vlog. Pero, nakorrect ko na yun. Actually, I have already settled that issue matagal na. So, I can talk, kaya ko nang i-talk ng paulit-ulit without affecting me personally. So, you see guys, magkaiba kami na experience kasi hindi ko na-experience yun. Yeah, so for me, gusto kong i-avoid yung topic na yun. But for me, for my own personal experience, sa mga skincare na ginagamit ko, I would recommend guys na gumamit kayo ng aloe vera. Aloe vera, I've been using aloe vera products for a long period of time. Saan ginagamit? Sa face talaga? Sa lahat? Ano yan? Sa mukha, especially sa mukha. Especially sa mukha, aloe vera. Universal siya. Tapos, gentle siya sa skin, which is very important. Nagugulat ako sa nalalaman ko ngayon. Dapat after upcam, tuturuan mo ako. Actually guys, ngayon ko lang narinig sa kanya. Actually, sa vlog ko talaga, usually ano talaga ako, di ba? Alam niyo naman, very raw yung mga type of content ko. Nagugulat ako sa narinig ko sa kanyang info kasi dati timing niya talagang tao talaga. So mag-uusap kami off-cam. Baka after 2 weeks, ibang-iba na makikita nyo sa channel ko. It's more of like ano lang naman exploring. Kasi hindi mo naman malalaman kung ano yung skincare na babagay sa'yo kung hindi mo itatry at hindi mo alam kung anong type ng skin meron ka. You can use hundreds of products pero hindi naman ume-epekto sa'yo. Kasi hindi mo alam, hindi naman yun yung issue ng skin mo. Hindi ka naman oily, gumagamit ka ng mga product na ganito. Hindi naman dry yung skin mo, pero para anti-dryness yung ginagamit mo. So, by knowing your skin type, at saka using gentle products na tinry mo, and you prove it to yourself, just like me, katulad yan, aloe vera, no? Na gentle, then, I'm going to stick with that. And then, kung meron pa akong gustong itry na iba, maybe gradually, kasi ayoko naman na, pangit yung mabibigla yung skin. Doon nag-i-start yung mga breakouts, guys. Sige, ano tayo? Move on tayo sa second part ng topic. Napag-usapan natin yung basic skincare. So, nakita ko lately, you're doing like, nagulat ako, you're parang kusturang-kusturo ka sa makeup. Can you tell me about makeup basics para sa mga audience natin na mga kababaihan? So, makeup basics, guys. Meron kasing tinatawag dyan na na hindi lang basta makeup is makeup. Makeup is a form of art. So, meron tayo tinatawag na natural makeup look, easy to do, just like this one. Natural ba yan? Oo. Okay, hindi ko alam. Natural, easy to do, because I didn't use any other like bright colors or whatsoever. Meron naman yung full glam, yung tipong may special occasion, kasal, party, prom, whatever, na parang it requires heavy makeup. And then, sorry. Sige, okay lang. Walang problema na tayo dito. Very natural lang tayo. Parang nga nasabi ko, we're just like, ang scenario na gusto nating buuin is we're just like, para lang tayo nagkwentuhan. At the same time, nakakakuha ng tips sa atin yung mga ating listeners. So that, So, and the next thing that I wanted to mention about the makeup is yung aesthetic. Guys, they transform into different person maybe kapag ka nag-apply sila ng makeup. Katulad ng mga drag makeup or drag queens, di ba? Yung kilay, mga ganong kataas, contoured face. So, yun yung mga sinasabi na aesthetics or form of artistry pagdating sa makeup. So, let's talk about dun sa mga natural makeup lang, which is, I think, economical pag-usapan. Ang tatangin ko nga sa'yo, ano ba yung mga tinatawag na essentials, makeup essentials? Ano ba yung mga basic? Ano ba yun? Ayan, maganda pag-usapan kasi dito sa Pilipinas, ha. Tinanong sa akin nga pala yan, actually, nagtanong ako sa friend ko niyan. PM sa akin kagabi, nakahabol pa yung tanong na yan. Ah, talaga ba? Hindi so, ko na siya shout out, ano siya eh, kailangan daw confidential. So yan, tinatanong ko na yung tanong mo, ha. Ayan. Ayan. Hello kung sino ka man, ha. Pero pagdating sa Make Up Essential, ito lang ang masasabi ko. Dito sa Pilipinas, sikat na sikat, masikat tong line na to eh. Kilay is life. Ay, talaga. Diba? Parang narinig nyo na yan sa, ano, sa maraming video, sa mga Facebook posts, everything, Instagram, makeup, kilay is life. Kasi sa makeup, importante talaga na meron tayong kilay. Yan ang, for me, or for other ladies out there, for sure, yan ang essential yung kilay. Kasi it gives your face life. Okay. Diba? May iba na pinagpala sa kilay. Makapal yung kilay, parang ganyan. Okay. Ako kasi manipis yung kilay. Okay ba yung makapal? Okay yun? Okay yung makapal. Actually, nung una, guys, share ko lang. I was like first year high school. Okay. Ang kilay ko, kasing kapal ng kilay ni Kuya. Talaga? Seryoso. Teka, i-recognize ko. Ayan. Makapal na pa pa ganun. Baka sa pictures ko na nakita siguro. Ayan. Hindi lang. So, dahil doon ko na-discover na parang, ay, pwede pala mag-iba yung tsura ko kapag winort out ko yung kilay ko. Alam mo kung anong ginawa ko? Ano? Kumuha ako ng pang-ayot. yung razor. Talaga? Oh, direct mo? Ginanyan ko, nahati yung kilay. Grabe, nangyari sa'yo. Nasugatan ka. Hindi ako nasugatan, pero yung kilay ko kalati na lang. Ganun. Okay. So, ganun yung nangyari sa akin. Kasi nag-start ako talaga sa kilay. Parang before I discover makeup, everything, nag-start ako dyan. Kasi feeling ko, important kapag may kilay tayo. That's why from that point, hindi na tumubulit yung kilay ko. Pero, yun yung parang forte ko. Yung pinag-aralan ko talaga kung paano maka-achieve ng kilay na on flick. Yun yung sinasabi. Ang makeup ba, may binabagayan bang environment? Ang makeup? Of course, syempre naman, no? Kasi... Pwede bang i-discuss mo yan since natatameme na ako, di ko alam itong topic na i-discuss mo. So, buti na talaga may guest. Sinisip niya ako dito. Go! So, speaking of makeup, depending on the environment, ha? For example natin dito sa Pilipinas, mainit. Minsan malamig kasi umulan. Yeah. Ano? Kapag ka ang makeup mo ay... For example, you are into full glam. Yung talagang foundation mo, yung napakakapal, yung powder, everything. Talagang pakak na pakak. Ano yung term na yun? Medyo... yung eyelashes mo, ganun kahaba. Your makeup tends to crease. Yun yung term, ha? Creasing yung sinasabi. Your makeup tends to crease. Kapag ka, ang makeup na ginagamit mo, eh ganun kakapal. Siyempre, hindi mo gustong mag-makeup na at the end of the day, mukha mo ganun kakapal, pero nagkikrease yung parang batik. Ah, yung parang may patchy-patchy mukha. Yes, patchy-patchy. Parang patchy sa mukha. Yun yung sasabi nila sa ano. So, I was in Europe for like, in the last 3 years, I was traveling in Europe. May times na malamig, which my skin tends to be dry. So, doon ako nag-adjust. Kasi katulad ko na nagtatrabaho sa barko, no? We are living on a confined space, yes. Malaki yung factor yan pagdating sa skin kasi yung air na nagsisirculate is yun lang. Kasi, ano yan, good or bad? Bad? I mean, yung ganong klaseng environment na ganun yung air na... It could affect your skin, but there are ways para alagaan mo yun. Okay. So, that means na kung nasa confined space ka, ibig sabihin, your skin tends to be dry. So, you have to apply a product that is rich in moisture, that will moisturize your face. Yun yung nakakatulong para malaman mo kung yung makeup ba na ginagamit mo, eh akma para dun sa panahon. Kung winter, yan yung parang mostly drying din sa mukha. Winter and summer. Summer in Caribbean and winter in Europe. Talagang drying yan sa mukha natin. Tapos kapag ka naman dito sa Pilipinas, you tend to wear makeup na more on like SPF. Yan, importante pala yan. SPF, ha? Pwede bang ano, hindi ko yata lang. SPF, these are yung mga sunblock sa mga... Yes, sunscreen, especially sunscreen. Importante yan, guys. Suggest ko lang kapag kalalabas kayo, especially if you are exposed under the sun, huwag niyong kalimutan. Kalimutan niyo na lahat. Kalimutan niyo na yung kilay. Huwag niyo lang kalimutan yung sunscreen. Sunscreen, it prevents your aging. It's an anti-aging formula actually. Kaya di ba mayroong SPF+++, SPF 50 para na-prevent mo yung pagka-burn ng skin, pagka-maagang pag-produce ng wrinkle, yun. Yung friend ko naman kasi actually, meron akong friend na laging nanonood ng mga YouTube vlogs about mga beauty niche, beauty na topic. Ano ba masasabi mo doon sa scene ngayon ng mga beauty vlogs, makeup vlogs? Okay, so ngayon kasi iba na, tinatawag na natin na millennials, no? Okay. Lahat ng tao ngayon millennials na. Mga influencer yan, hindi ko alam, most of the people, guys, they are trying to do the makeup that they're just copied from social media. So malaki yung impact ng social media sa ating mga katulad natin na beauty enthusiasts or nagsisimula sa makeup, or nagsisimula sa skincare. Guys, I just want to remind you na not everything that you watch on social media, is real. Kasi yung mga yan, when they appear on seryoso na yung topic natin. Oo, kasi tuloy lang. Kasi advocate ako ng mga magaganda talagang sharing na yung talagang real sharing na kailangan nilang malaman. Hindi lang yung ayaw natin mag-sugarcoat ng topic just to hide kung ano yung magandang pwedeng sabihin. So, tuloy mo na. Masagasaan na daw, masagasaan. Tuloy mo na. Hindi naman. I was just speaking on behalf of the other people na katulad ko na naniniwala pa rin sa natural beauty. Guys, social media, Instagram, TikTok, may mga filter na yung mga yan eh, di ba? When they apply makeup, may filter ba tayo mo yan? Wala. I-edit mo ito mamaya, lagyan mo ako ng ano. Tanggalin mo ito ha, tanggalin mo. Sige. Tutupitan kita. Sige. Okay, so social media, lalo sa Instagram, no, marami ng filter na naglalabasan. And then, hindi lang mukha ang pwedeng edit ngayon, kahit nga katawan, pwede yan. Sexy ka eh, siguro pwede din ako mag-ganon. Kawan ng ano, laki ng hips mo. So, one of the things that masyadong malaki yung impact is yung makeup. Kasi nakikita mo sa mga videos kung mag-apply sila ng foundation. It's like they are taking a brush and then they are start to paint their face with foundation. Guys, hindi ganun ang tamang pag-apply ng foundation. For example, okay, you are not going to put makeup using like, alam mo yung para ka nagpipintura. Yung literal na para ka nagpipintura. Guys, small amount of make, sinasabi nga nila, di ba? Less is more. So, a small amount ng product, it can make a big difference. So, don't just follow what you watch on social media. And guys, they are going on a certain derma. So, inaalagaan na nila yung skin nila, especially if vlogging or beauty guru is what they do for a living. Buti na lang hindi ako ganun. Normal lang tayong tao. So, normal lang tayo sa totoo. Pero, ito naman. So, anong suggestion mo? We should love our skin, our body? Yes, of course. Important. Very important. Okay. We always say that beauty comes from within. Okay? So, ang makeup... Sabay tayo. Dito. Ayan, dito. Okay. Ang makeup, guys, this is just a tool to enhance the beauty that already exists. Okay. Yeah, listen, so, mga female audience natin. Yes, so females out there. Siguro if you will see me on some other platform, sa Facebook or sa YouTube or sa Instagram. Asan ka ba? Saan ka ba namin makikita? Meron akong lahat niyan. There are photos that I'm posting. No filter, no anything. I don't have any makeup. Guys, I'm just like you. I'm just like normal people. Hindi ako yung sikat na tao. But based on all of my experience, I used to wear like a lot of makeup. Talagang mapasok ako sa school. Akala mo laging awards night. Ganun ako mag-makeup. Kaya pala nagtetext sa akin ng kuya mo. Sabi niya, nalilito siya kasi pinapagalitan ka pa niya bago siya pumasok. Kaya ikaw pala nagkasalanan eh. Mga ganun. But then, nung na-enhance na yung knowledge ko about that, nag-start na ako na magbasa ng mga vlog ng talagang mga beauty expert. Nanood na ako ng mga videos. I was maybe grade 4 when I started to play with an eyeshadow and I started to play with my, Pero that time kasi bawal ng makeup sa school, bawal mag-makeup nung high school ka. So nung college ako, talagang tinodo ko na. So after let's say 10 years, I start to watch these videos on YouTube. And then I was surprised, guys. Kasi nakita ko na the way they do their eyebrows, for example, is the same way that I did my brows 10 years ago. So, ibig sabihin, nag-evolve tayo sa makeup. Pero ngayon kasi masyado na ito na yung parang trendy thing na sinasabi nila. Okay. So lahat marami nang ginagamit na lip tint, lip products, everything, lahat sa makeup. Kasi naguguluhan na ako eh. Pag pumunta ka nga sa... naging lalaki talaga ako eh. Kasi hindi, maguguluhan talaga ako eh. Kapag ka pumunta ka sa mall, every time that I go to mall or tindahan ng makeup, nalulula ako, hindi ko talaga alam kung ano yung gusto kong bilhin. But most important guys ha, gusto ko lang... ano yung mga basics na lang, na basic talaga na meron sila dapat sa kanila, for a female, basic na kit. Okay, for ngayon ha, marami ng mga lumalabas na sunscreen. So, as I mentioned earlier, napaka-importante ng sunscreen sa ating balat. There are some tinted sunscreen na ginagamit which can serve as your foundation as well, especially kung as a base on your face. Tinted sunscreen ang maganda. Pangkilay, kasi kilay is life. And of course, yung lips. Para lagi tayo yun yung mga basics. Nag-glow. Yes, yan ang mga basic na I think every woman should have on their kit. Okay? But most importantly guys, you have to love the skin that you are in. Yep. Don't just settle for a white skin, but settle for a healthy skin. Huwag kayong ma-discourage kung feeling nyo yung mukha nyo hindi kasing kinis kung ano yung napapanood sa social media. Kasi alam mo yung social media, ang effect niyan sa atin, parang dahil hindi mo nakuha, let's say for example, meron kang na-idolize na ano, lagi mo siyang pinapanood. Kunyari, artista, ganyan. Oo, mga ganun. Okay. Hindi mo nakuha yung the way, yung exact makeup na ginawa niya. Which is, after some editing, magandang lighting, magandang props, magandang camera. May mga na-focus ba sa ganyan? Oo, meron talaga. You don't feel that sense of, that feeling of, ano, parang satisfaction. Sipin mo yan, Hanapin natin yung sauce. Sige, ano na tayo? Guys, we're pushing na sa closing remarks. So, pwede bang, ano bang ginagawa mo online? Do you have anything na pwede namin i-follow? Where can we find you online? You can follow me on my Facebook. Rebecca Justine, or yung other page ko is beccayoutiful. Okay? I'm posting photos of me on my makeup creations. Meron din akong YouTube. Okay, may YouTube. Okay. Ano yung YouTube mo? Just follow me. Search for Rebecca Justine, REBECCA JUSTIN. Yan. Okay. Ano yung ginagawa mo dun sa channel? It's actually more of like makeup tutorials. Meron akong mga basic makeup tutorials dun. Aside from wearing makeup, you take care of your skin first. Tapos, yeah, okay. Inner beauty is always... So, yan. Almost na tayo. Important. Almost 30 minutes na tayo. So, I think it's time to... Once again, ako si Junar Nabong. Ito si Rebecca Justine. And thank you very much po. And thank you for listening to us. Thank you for your time. Bye-bye. Bye-bye ka naman. Bye! Yan. Bye. Bye. Bye.